Ay insali, Matama kayo nakatutok 104.7 FM Radyo Sagada. ay insali Dumbay. Naimbag manan nga malems, sumangbay dahi ti programa nga Daniel Sonata. Daniel Sonata, yan tako mang patangatangan isnan na ay daay talento nan kakailian, nan kikibata ko, manipod isnan Mountain Beacon, contributors para isnan na ay programa. Ti umuna nga antay ibingay para ita nga episode ket daytoy napauluan ang batang kumakain ng sekreto ni Jose Jason Liagas Chancoco. Ngumsakbay iti amin asino ba ni Sir Jose Chancoco. Ni Sir Chancoco ket maysa nga multi-awarded contemporary Bicolano writer. Agsulsulat isuna in Bicol, Irigaynon, Filipino ken lingwahe nga Ingles. Isuna apo ket nayanak ijay syudad iti Pasay. Daytoy man ti ang batang kumakain ng sekreto by Sir Jason Chancoco. Ang batang kumakain ng sekreto. Progresibo ang imperyo ng mabalitaan ng emperador na may batang kumakain ng sekreto. Walang krimen sa mga periodiko. Masaya ang mga empleyado. Pati bukid ay kumpleto sa binhi at abono. Pati korte ay walang kaso. Di kailangan ng batas at kongreso. Naglalaro ng piko ang bata ng sunduin ng mga sundalo. Ang balita, dinala sa pinakamalapit na presinto. At kinapanayam ng emperador mismo. Wala nang narinig pa tungkol sa bata pero ang mga tulay at diki ay nagkadepekto. Nabitak at tatangay ng baha at bagyo. Nangamoy rin ang mga bangkay sa loob at labas ng kastilyo. At sabi sa periodiko, nagaklas ng mga magsasaka at empleyado. Ang pinagsakaan ng bomba, ang kastilyo! Antay na nga ganaapo, daytoy short poem na pauluan ang batang kumakain ng sikreto na punong-puno ng emosyon. Imbingay ti mismo nga nang isurat ani Sir Jose Jason Liagas Chancoco. Daytoy apo ket may panggap iti agpayso tungkol apo sa katotohanan. Iti nga rod saying kunada, walang lihim na hindi nabubunyag. Basar ijay nangagantayo apo kat kasla maikonektar iti daytoy mapaspasamak nga korupsyon. Saan lang apo nga iti gobyerno tamo tayo pati iti mismo nga pamilya tayo kat adda daytoy korupsyon. Iti inbagana, iti short poem na uray no kasano ti panangilamang mo iti maysa nga banag ket rumwar ladta ti agpayso. Ika nga may tay nga ang lupa, may pakpak ang balita. Isu nga datayo matlaeng masapula nga menannat tako isnan na ay daay ibagbagata ko tay amuta ko nga rod napaspas ay menwaras nan impormasyon agpayso man dayta wenno saan.
Sumarunumot ngayon tayo ibingay, daytoy poem ni Sir Francis Ray Arias Montesenya. Wenno mas nga kilala iti nagan ng Sir Kiko. Ni Sir Francisco Arias Montesenya ket dati apo nga manursuro iti kolehyo. Manipod ijay Laguna ket nagyan isuna sa Jay Angono Rizal. Masters isuna iti management ken undergraduate iti course nga accounting. Nangababak apo dagiti insurat na manipod iti private ken public organizations kas iti Komisyon sa Wikang Filipino ken National Commission for Culture and the Arts wenno NCCA. Narod antay ibigay daytoy umuna maysa kadagiti insurat ni Sir Kiko daytoy Viajero. Ang tulang to ay para sa mga baklang patuloy na tinitikbalang ng buhay. Ang pamagat ay Biyahero. Unang umaga ng taon, hindi mga latak ng paputok, kundi anino ng dumi ng kabayo, ang sinisipat ng liblib na daan. Sa musmus mong mata, sasalubong ang pobreng kabayo. Tila kinargahan ng buong bahay. Walis tambo, kuna, andador, banig, hinabing bakul. Duyang yantok na umuugoy sa hangin. Isasantabi ninyo ang syatong. Babagsak ang tarangkahang kawayan. Susurod sa paningin ang makopang balat na parang pelos. Marilag na kontrapunto sa likod mong sinusunog ng bungang araw. Sa isang sabayang panidilat, may mabigat na katotohanang magpapangiti sa matatanda at magtuturo sa iyo. Magtatanong ka, bakit nakapiring ang hayop? Nahihiya kaya ang kadakilaan kapag sobra ang pagkakahayag? Umiikpaw ang mga araw, humaharabas, hanggang sa di mo namamalayang wala ng biyaherong naliligaw sa inyong baryo. Utay-utay na nagsasatikbalang ang talinghaga ng napapagal mong buhay. Uungal ka, bubula ang bibig ng bagong taon, sapagkat sa wakas, mas minamahal mo na ang sarili at sapat na iyon sa ngayon. Jay apo ti poem wenno tula nga Viajero ni Sir Francis Ray Arias Montesenya wenno Sir Kiko. Ijay pala ang title na ket amo tayo nga may panggap iti panagbiyahe niya jay taltalaw tawen di ay poem na. Isu nga ti kasla nga maawatan ti panagbiyahe ti maysa nga tao iti panagbiag nga rod ditoy lubong. So ti panagbiag ti maysa nga tao kat kasla panagdaliyasat iti daytoy papagyanan tayo. Kumbaga parang ang buhay ay isang paglalakbay. Kasla no isurot tayo iti pagpagnaan tayo nga kalsada wenno dalan. Amin tayo ket maitudtuding nga biyahero iti bukod tayo nga panagbiag. Tati kananda nga road nan biag takumen patengga tay maiwed bumato.
Iti nga rod panagdaliyasa tayo, kadagiti kalkalsada, kandalan, ti panagbiag tako, kat adu, dagiti bagahe nga bagbagkatan tayo, adu, dagiti karit nga masabat tayo. Yun, yung mga sinasabi nating pagsubok. Katada kanyam, no kasanum daytoy ayang sangwan. Adda dagiti sugat, ngem addamet dagiti maisukbaan, ngem iti udi na masapul nga bumangon, kan masapul nga artapan, dagiti kayat tayo nga turungan, no kayat tayo nga agbaligi, iti daytoy nga ron nga panagbiag tayo. Babaan, iti panang surot kadagiti prinsipyo nga agserserbi nga tarabay tayo. Wada kasa ay mabay tako, mabannog tako, ngem kana nga rod gagangay na. Tay isdi isnan maisukbaan tako, mangsanguwan tako isnan problema tako, siya sang kanan daon tumibtib keran tako, kas usang ay ipugaw. Ngarod iti may sapay nga poem ni Sir Kiko, kat daytoy napauluan tagulaylay sa bayani. Tagulaylay sa bayani. Gaano man kahaba ang araw, dumudulay tayo sa dulo ng pagpapahingalay at iwinawaksin natin ang mga taksil, lalo't ang mga huwad na kaibigan o silang kaaway ng bayan. Nililiglig natin ang mga punong pino ng malaglag, ang mga nananahang sa lagubang, o kaya'y inililigtas ang mga gamu-gabu sa hikayat ng apoy. Huwag maghahanap ng bakuli sa mga dahon, hindi dito ang kanilang lugar. Ngunit nasa lugar ang paghahanap ng kalayaan, hindi pasisiil. Kailangang limutin ang mukha ng mga mas angat. Silang mga di maibaon ang ngipin sa palad ng mga sawi. Harapin ang kaaway kahit punglo ang umawat. Walang sagwil sa mata ang lunti, narito ang pugad ng pag-asa. Magpahinga na tayo at magmasid at lumimot muna sandali sa mga butong binaluktot ng kawalang hustisya. May nabubuhay na bayani sa pagkawala nilang naghandog ng buhay. You're listening to Radyo Sagada, 104.7 FM. Once again, tagulaylay sa bayani ni Sir Kiko Montesenya. Bayani, pag naririnig natin kasi ang salitang bayani, kat ti umuna nga sumrek, syempre, iti panunod tayo, kat daytoy national hero tayo, ani Gat Jose Rizal, wano saan, kat ni Bonifacio, ayang iti daytoy poem, wano tulang ayon surat ni Sir Francis Ray Arias Montesenya, ibagbaga na, asaan nga kasapulan, nga agbalin ka nga Bonifacio, wano Rizal tapno maawagan nga bayani. Tayo mismo, ordinaryo nga Pilipino, kat mabalin nga bayani, iti bukod tayo nga aramid, ken bukod nga panagsakripisyo, maawagan nga baro, nga bayani, dagiti OFWs tayo, dagiti manalon. Kamro na dagiti manalon matlang apo ta isuda ti mangpakpakan kanya tayo nga umili a Pilipino. Isuda ti rason no apay nga adda dagiti maidasar nga taraon iti lamisaan tayo. Isungadat tayo nga ordinaryo nga umili kat mabalin tayo nga mangipakita iti kinabanwar iti tengada ito'y mapadpadasan tayo nga panagrigat wenno krisis. Saan nga kasapulan yung sinasabi nilang dumanak ang dugo wenno isakripisyo tibukod mo nga biyag tapno agbalin ka nga hero. Iti panagitultuloy tayo iti daytoy nga programa Daniel Yasunata sakbay apo iti panag-sign off daytoy nga istasyon tayo ket tayo pa i-feature ti may sa apo nga artist daytoy ni Ma'am Sue Baldo. Dagiti sumagmamano apo nga insurat na ket daytoy napauluan iti kustusan beteng mo
baron ditawan ya laton. Basar is nanday titles kat madlaw ay ibangat aya. Ngam asino ba ni Ma'am Sue Baldo? Ni Ma'am Sue Baldo kat pada tayo nga may isang community radio broadcaster kan media worker. Basar nga malaksid nga rod iti daytoy panagsurat na iti poetry wenno poems iso nakat nakabasar iti amyanan nga Luzon. Iso nakat kilala iti syempre dedikasyon na iti panag-usarmet lang iti radyo kas instrumento para iti advokasya kan edukasyon para kadagiti umili. Antay man nga rudenggen dagitoy sumagmamano nga poem nga insurat na kan binasan na mismo. Gusto kod san butong mo. Naitan pulo sa edikan kapkap nga. Ilugi madlabi, ingana dagsapa. San 4x4, ya 2x2, tiingkan intatanga. Kamanat ang gas na kay ng kailaan lupa. Nay napaay ka sinanbasang ay nangipudnuam sinanlayad. Duan kapay iman ibugaw ay gipus at manbaak ka, tan magay mayad. Anggan kuma, payan inkaot man amas. Ustusan butong mo. Wada tumatlaang, nan kagasat mo, nudumteng ng kusto, ay tiempo. Baron bitawan. Uy waras ko nan mata, dumang, nisinan ka aruba. Pag-at nan lako-lako das kumpurmi. Pag-iman barunan o sarda. Asakpay tuwilian din pala to bandihado yan ang katasa-tasa. Yan napnubo adis tumbak yakibat, adak sinuksukatan ay usa-usa. Man kinalasin nan mabuybuyas kay puipugaw. Kaputan baro ay tawan. Kabaroan iman o sarda, ngam pati kumanan niya at da ay manumnumnum. Igudan da kumada ng ugali da ay napnuan silawa. Taadidan mangilumlum. Gaputan na'y baron ditawan, mabaroan kumaabo, ng puso ay mangididilam. Laton pa'y dadan. Wada ng tempo kay man, ay ang gastan makmakapoy. Kaman aditan makaalagay, yaduan taot maipukpukloy. Ang gayawat taot kay man manluluwa, yaman ug-uguo. Naitanpay, ay mapadpadasan na slikat. Kaman taot kabukao. Yan ang gasmat ipapati ay makipuldiya. Ipakat nan gagat. Ang gan naman ut-ut di ang yan ipakat nan kunug galingat. Tuan pa'y kay man na. Mandudugsan nan udan, huwak yakiman. Yan adin abuan malamatan na lamos diluta ay kinamkamayan. Ngumsyangin damdama at tutuwa, nan pamagbaga di iyon Laton pa'y dadan. Bakun as amat kidinan ago. Iilan apo daya. Wadan tumat lang abo. Din panlamatan sila mos danan ligat ako. Bakun min si bigat, uno si luman. Ngumsyangin ay wadan to. Dagiti ang rod apo, ti nangagantayo nga poems manipod mismo ken Ma'am Sue Baldo para iti inbingay na nga ti title na kanana kustusan beteng mo baron ditawan ya laton. Ay no maupay ta is ayat kanana nga rod bakanen is alak di solusyon na. Tay uray no man buto-buteng ka, wano uray no iya musmusanan 2x2, wano 4x4, bumangon ka siyang na daan san problemam, agayan ka agasan na yosto. Iso nga, sangun lata, kana nga road, no naupay ta, bumangon ta, awnit danay, dasngan ta, san para kanda ita. Isan abas baron ditawan,
Ay no bumarunan tawen ang kayat tako baruot is amin nan usar tako ngem natungo ay bumarunan tawen ngem adimot gadan na mauteng nan panagnum may serbina no umay nan tawen daot nan gadan num tako adi lumawa ya adi kasiken tay uray no bumaro nan naay da ay lakwan tako ay usar tako nunan mismo ay ugalit tako at adi mun change for the better maid silbina. So parang higit sa pagpapalit ng kalendaryo na naay baron di panawon, masapol kuma ay isimbolo na nan baro ay namnama, baro ay panagrugi. Kanada nga rod, wada na New Year, wada na New Year's resolution. At dapat na naay ay New Year's resolution kuma, kat positibo. Ilaan na nin kang kamalian sinanapadas, tasyanan simpaan is na panagturong tako is na baro nga rod ay taon. Kananda, when baro nan taon, masapol, ay baro abis ay panagnam nga rod, kananta ko, dapat kat for the better, positibo. Taywada latta, nan masapol ay adi abis mabaliwan. Mabaliwanan as-asi, ngam ibatit ako sandiday ganagwis amod na naay daay pamatit ako is na man nakabalin nanayday ganagwis ay kultura ya tradisyon. Tay uray nga rod paspas ay umuy ng tawen adu nan problema adu nan masangot ako nga agpayso ay karit kanag idwani ayan nanginanan kangamiin nanginanan malakwan nanginanan serbisyo kaasit ako ay ordinaryo ay mangmangged tay adit ako makasabay isnan panagnaton nan kangamiin kanana ay uray mo adi as in ay gumawis nan panagbiag tako idwani kasiya na isnan umalalian nan tapay nan tapin di agaw. Adi kasapulan ay balinan tako ay komplikado na namin is na naliwis tako tapno makwani ang datako at adu nan naikanta ko wano masapol kailangan patunayan ng sarili ay masapol ay nan mismo ay panangtaripato is nan pamilya at isangat di ay gawis ay manbali na inspirasyon para isnan iiba kat sakbay ay malipatan happy Mother's Day isnan iiba ay mothers out there nang runanan amin ay listeners. Pati nanay da ay fathers, ay acting ay mothers gadan. Happy Mother's Day. Tay Mother's Month nga rod. Gadan nan bulan di Mayo. Katid ko baban, agaw di Domingo. May 10, nan makwani an Mother's Day. Siya nan panang celebrant ako is nan agaw, nan naay da ay inata ko. Dato ko mismo ay mothers, yanan iibangom. Adi na kanan, ang kaputan nalpas nan Mother's Day, nalpas nan panang celebrar is nan panagbalin ay ina, is nan anak, wano nan ina para is nan nayda ay tapindi umung isnan community. Kananda nga rod, maid as in parente ay talaga ay makabaga is bukod na ay anak. Naunay ka, nusik akat talaga ay denggen mismo nan anak mo. Ngumnusakin kahit kugudan ay bagbagaan nan kikiba ay parentes isnan kadanta kuman ay komunidad wenno barangay. Tay baka jak na bakin sakin na makapagbaga numnan iiba siya abos nan idngen nan ungong Kat nga rod siya na naman gibusan nan ababayon tako pa nagprograma para isnan Daniw ya Sonata. Isnan nga rod pa nang ibingay tako isnan na ay da ay poems Sir Jose Jason Liagas sa Chancoco ni Sir Kiko Montesenya kan ni Ma'am Sue Baldo.
Syakar di simbay pare iti daytoy nga programa ket mangibatbati manen iti naimbag nga oras naimbag nga malam. Padaanan dagiti sumarsaruno pay nga episodes daytoy nga Daniel Yasonata program iti sumarsaruno nga lawas. Babaan dagiti partners tayo ditoy Radyo Sagada. Manen naimbag nga malam.